guys! Welcome back to my channel. And for today's video, test natin ang yung Bench Beauty na cheek and lip tint. So, itong shade na kinuha ko is yung cranberry. So, may 4 na shade na available. Medyo konti siya, pero pag-checkan mo na. Mas maganda kung mas marami kasi yung shade, katulad ko kay Colorette. Pero, Colorette. Try pa rin natin. So, ito na kasi yung end of the day. Tapos, ito na yung inuna ko pa yung final thoughts ko bago yung intro ko. So, talagang ito na yung pinakahuling video for this product. At ito yung intro. So, mabibili niyo to sa any Bench branch. Marami ang availability. Sabi ko lahat ng details dun sa final thoughts ko. Also, ito na yung output. So, nakita nyo agad yung output, diba? Maling-mali. So, yan lang yung mapoprovide ko for now. Pasensya na medyo magulo yung background. Panoorin nyo na lang siguro yung clip ng mga susunod. So, just keep on watching, guys. Hi guys! So, time check muna tayo. It's 7:27. Ayan, 7:27 na ng gabi. Regarding dito sa tinatest nating lip and cheek tint ng Bench. So, sabi ko na yung final thoughts ko. Papakita ko pala muna kung ano itsura ng aking lips. Ayan, ang itsura ng labi ko. Napakaganda, no? De joke lang. Alam kong pangit yung labi ko. Kaso, mas pangit yung output ng product after ilang hours. Pachi-pachi, te! And then, dito, napansin nga nung ka-office mate ko na parang acne scar daw, ganun. Yung dito, may acne scar ako or blemishes na scars na gusto ko itago. Pero, yung napansin niya, yung namumula. Kala niya scar siya na namumula or acne inflammation, ganun. Hindi. Yan yung blush na mukhang pachi-pachi. Parang labi ko, pachi-pachi. Ayan. Medyo hindi ko gusto yung output. Sabihin ko muna yung final thoughts ko. So, yung availability, mabibili niya siya sa any Bench store na may beauty products nila. Alam ko kasi dapat kung nirelease na nila lahat to ng dapat ng branch ng Bench, merong Bench Beauty. So, doon makikita nyo. Meron din sila sa website nila, pwede kayong bumili doon. Also, sa Shopee, sa Lazada, sa Zalora. I'm not sure kung meron na sa Beauty Manila. So, maraming outlet na pwede mong puntahan para mabili yung product. Yung buildability niya, yes, nagpapatong-patong naman. And maganda yung pagkakapatong-patong. Kaso nga lang din, yung longevity niya, kahit maganda yung pagkakalagay mo, girl, lalo sa labi,
hindi siya ganun katagal. Kailangan mong tumingin-tingin. So, etong labi na to, dumaan to sa agahan, tanghalian, and sa dinner. Yan. So, ibig sabihin, hindi pa ako nag-toothbrush. So, yun. Kailangan na mag-toothbrush, kaya gusto ko nang tapusin tong video na to. Yung blendability niya, and formula, also texture. Paano ba masasabi? May pagka-runny, liquidy. At the same time, may parang hint ng gel. Parang ganun. Hindi siya yung super runny talaga. Kasi kung dun sa video nung pinapakita ko yung mismong packaging and yung product, hindi siya talaga runny. Hindi, yung finish niya, as is siya, lightweight din, parang wala talaga sa skin. Yan. Yung sana, ang ganda sana eh. Kaso, tingnan naman nung dapat dito nagre-refill. Kaso, since this is a review na ilang oras, mula umaga hanggang gabi na review, gusto lang natin malaman kung ano bang mangyayari sa product kapag in-apply mo ng buong araw nang walang refill, hindi ko siya type. Kasi may mga ibang product naman na lip and cheek tint na mas maayos pa yung itsura dito. Pero at least, may mga ibang natira. Kaso patsi-patsi nga lang. Pero hindi ako nagbalat. O nga pala, hindi ako nagbalat ng labi. Usually yan, araw-araw yan nagbabalat. Pero today, wale. Yun. So, price point, I think this is 199 pesos or 100. Tapos yung shade pala na kinuha ko is cranberry. Yan yung in-apply natin ngayon sa lips. So, alam ko mura lang to. Isa to sa mga mura. 159 pesos lang pala. So, mura talaga siya. Sa lahat ng mga products nila, ito yung pinakamura. 159 pesos. Quick drying naman siya. Also, yung scent. Let me double check sa scent. Pero ang alam ko kasi walang scent siya. Pero double check na rin natin. Yung packaging niya parang cutie. Parang colorette. May konting parang fruity scent. Konti lang. Then, shade range. Ipapop ko kailan yung shade na available. Pero hindi siya ganong super dami. 1, 2, 3, 4. 4 shades lang. Ang sa akin, cranberry. And then, papop ko na lang dyan sa screen ko ano yung available shades. Recommended ba siya for chapped lips? I think yes. Kasi hindi naman nagbalat yung labi ko. Kaso nga lang, patsi-patsi lang yung output within the day. So, kailangan mo lang talagang dalhin yung product para kung gusto nyo try to, dalhin yung product. Tapos, tignan nyo. Check nyo. Siguro, every 4 hours or every after you eat. Check mo na lang kung ano yung itsura na labi mo. Pag mukha ka ng addict, mag-refill ka. Ganun lang kasimple. So, hindi din siya transfer proof. Mabilis siya matuyo tapos hindi siya transfer proof. Maganda actually yung product kaso nga lang hindi ko gusto yung output nung buong araw natin tinest. Ganyan kasi patsi-patsi siya. Pero kung hindi ko naman to, kung gusto ko siyang gamitin, so, kung gusto ko siyang gamitin, ang gagawin ko is magre-refill ako within, after I eat. Check ko yan, magsasalamin ako. So, yun lang. Hindi na okay, so as I was saying, bago mamatay ang battery ng camera ko, kung ako ang gagamit nito, every 4 hours i-check ko yan, tapos magre-refill ako kung pangit na. Kung katulad na siya ng ganitong kapatsi-patsi. So yun, ganun lang. Hindi na papahabain yung video, and if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also check my social media accounts doon lang sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!